Oh. And these are the dried. Most expensive. Mga always ready ang mga gwardiya namin dito. Chef Louis. Siram. Bawal mo na. Okay, sige. Please subscribe. Kung may kapalaran sa Cebu, nandito na nga ang kapalaran mo. So, I am here again, taking my breakfast because I haven't eaten my breakfast yet because of busy kayo kung mag-video niya. Dili na ko kakaon. Kay lami kaayo yung luto. My God, magbalik-balik may ani. O niya araw, makatigom. Kay mahal ba ya? Sige. Wow. Sana itong akong kuhaon. Aglugaw gamay. Lugaw. Ba't yung lugaw ganina nakita na ko? Dito. Okay. Hindi po ba narito sinasay mo? Na pa dito di ay? Okay, thank you ha. Ang danggit. Yan, danggit. I love this danggit. Chef, nabali mo nga sa danggit ug pusit. Napagbali-bali ni mo niya mga Hapon, mga Chinese, mga kuan wala ba kailana. Now. Tanawa? Di ba? Si Chef, unsay nga ni mo, Chef? Rainy. Okay. They are very good here, my God. They have also pusit. Let us taste. Thank you. Okay. And then we will go there at the other part. And then here is the heavy bacon. Of course. We love that bacon. Hindi naman crispy. 2 strips lang. Just 2. Enough. Okay. And then they have also tapa. This is the beef tapa. Di ba? 2 slices is enough. Small slices. And then I will be needing sauce. Maybe. No. Okay. Egg Benedict. Because I haven't eaten this Egg Benedict. I will now go. Mamaya na dyan. Pakita ko dyan mamaya. Okay. Saan ba ako napunta? Hanggang dito. Paikot. Umikot ako. Dito pala ang ikot. Nandito ang mga fruits. Ay, kukuha ako dito ng fruits. Okay, ito lang. And it's enough. Then fruits. Enough na. Mga na ta dyan eh. Dali, dungan na ta. Okay. Ay! Okay. Tingnan nyo naman ang ako kumuha ng pagkain. Ang kalat. Merong danggit. Merong bacon. May tapang 2 piraso. Kumain ka. Gusto mo champurado? Taho? Andyan na lahat. Tama? Ayaw. Okay. Kain na ako. Itong egg benedict nila. I'm just curious kung parehas dun sa kinain ng lakay ko. I will slice. Wow. Wow. Perfectly done. Nice. Look at that. Oh my gulay. Ang ganda. Ayan, the fruits. Bakit ba nahuhulag ang pantalon ko? Guys, parang parang pumayat yata ako habang nagbibiyahe. Bakit nahuhulog yung pantalon? Nako, binalitaan pa. Okay, anyway. Here are the fruits. We have papaya. We have... What is this? Cantaloupe.
and watermelon and pineapple. This is the favorite for my husband. Ayan. And then also the papaya. 2 slices, 1 orange, and 1 slice of the pink. Then 1 cantaloupe, 1 slice. Okay, that's enough. And then I will get some. They have apple. They have, this is really, what is this? I don't know what are this. Paano ako magpili? Hindi ko alam kung ano ito. Hindi ako kukuha. Baka hindi namin makain. Ito yung Quaker Oats na may cream. At ito ay strawberry. Okay, I will just take 1 of this. Okay. And then, let's go back. Tagahakot ng pagkain. Uy, watch your step. Baka ikaw matumba. Naku, kakahiya ka. The first woman who the first woman who did the tumbling, sana sabihin ko. Okay. Okay. Okay, here. Okay. Sige. Okay na. Kain na. Ito guys, dito lang namin nakain, Mille Folie. This is a pasticceria italiana. Ang tawag dito Mille Folie. Ayan si Jenny. Puro pasticcini na lang ang kinain ko. Hindi na ako kumain ng ganun. Mayroon siyang pancake. Ano yung kinain mo? Kumain ako ng yung tiyan ng bangus lang. Okay. So guys, tapos na ako dito. Dito tayo kanina. Pakita ko lahat sa inyo ngayong umagang to. Kung anong na-offer nila sa buffet nila ng breakfast. Na ipakita ko na yan. At o nga pala, may taho doon. Teka, good morning. Ipakita ko yung taho. May taho dito, oh. Look. Oh, ang sarap ng taho nila. Pwede mong lagyan ng caramel. Ano ito? Ito alam. Ay, condensed milk. Meron silang, ayun, tapioca pearls. Ayan. So, let us go. Okay. Good morning. What is this? Yung mahablang ka? Okay. Puto. Oh, okay. Cebuano malt light. Yeah. It's a puto maya. Wow, sarap. Sarap yan sa sikwate. Paired with sikwate, the best talaga ang Cebuano. Very nice. Mag-video lang ako, hindi ako makahawak. Waffle, yes. Ha? No, wait. Later kasi mag-video lang. Okay, thank you. Then they have here, what's this? Sausages. Wow. Ito na yung mga heavy. Ayan. Ayan. So, crispy bacon. Wow. Chorizo de Cebu. Oh, wow. Grabe na. Dami And then the sauces. They have a lot of different sauces. The mustard. The honey mustard. Garlic ayon. Tomato ketchup. Complete. Meron ding dining area dito. Kung gusto nyo dito kayo maupo, pwede rin. And then, here is, wow, the Quaker Oats, the oats, cereals. And then, they have here the, wow, champurrado. And here, they have the, insalata primavera ba to?
Deep fried dilis with cucumber and green mango. Okay. And this one is the deep fried danggit. And this one is the deep fried pusit. Ay, pusit. Pusit here and danggit there. Nabaliktad. Oh, nabaliktad ang paglagay ng name. Okay, anyway. Yan, ikutin natin. Para tayo makontento ngayong magang to, ikutin natin. Dami nilang nagluluto doon. Okay. Pasilip lang. They have here the fried rice, garlic fried rice. Okay. And then they have here the steamed white rice. And then they have here the hash brown. And they have the bangus a la pobre. Bakit ba na a la pobre yan? Ang mahal-mahal ng bangus ngayon. egg frittata. And then they have lechon humba. Wow. Humba Cebuano siguro ito. And then they have homemade corned beef. They have pork tocino. Yeah. Chef, what is that vegetable you put? Broccoli po. Broccoli. Ah, okay. Thank you. Thank you. Ang gagaling nila, ha? Ayan. Egg Benedict. Ayan. I will have this one. Okay. Egg Benedict. Kasi wala akong egg. And then I have the hard-boiled. They have the shakshuka. Shawamushi daw yan. This is shawamushi. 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 Wow. Farm brown eggs, sunny side up, scrambled omelette, poached boiled. Okay, they have a lot here. Teka, mamaya ipagpatuloy ko. Ihatid ko muna itong Benedict ko. Then I will come back. Okay. You break that egg Benedict. May itlog sa gitna na. Ayun. Wow. Perfectly done. Wow. Oh, that is egg Benedict. Okay. Galing na magluto, ano? Ang galing ng chef nila. Very nice. Well done. Pasado siya sa ano? Sa Hell's Kitchen? Pasado siya sa Hell's Kitchen. Wow. At least, happy ang husband ko. I love it. I love seeing him like that. Relax. Wow. Nice? Thank you, Lord God. Oh my gulay. Ang ganda. Siram yun. Bawal na na. Chef Louis. Another RA here. Oh. Anong niluluto? Ah, I know. The ramen. Okay, this is the section for ramen or noodles. And these are the dried vegetable samosa. Paratha. They have also paratha bread. And then they have goreng. That's all now. Extra tayo sa dito.
this time, nakapagpaway na akong tiyan. Gusto ko. Gusto ko magmuha og kesikwate o just one and putumaya. Nasaan na yung plate? Putumaya na small. This one here, it's a native. Very accommodating siya. What's your name? Yes, I am John. John? Yes. John? Johnny rin yung nandun. John din ito. I am John Kyler. Ah, okay. Thank you. Oh, yung cute. Okay, parang espresso. And then, What would you like for your... just one just one. Only one, the pure... The plain. The orange, Oh, the okay. plain one. Just one. Okay. Thank You're you. welcome. Enjoy your putumaya. Okay. Water. Guys, tapos na kaming kumain. Konti lang naman nakain namin. Wala naman akong ganang kumain. Ewan ko kung kailan. Ang daming pagkain sobra. Sa nakita nyo. Hindi ako makakain. Nakakain lang akong croissant na isa. Yung with almond. Nasabi ko nga parang bahaw kasi matigas. Kasi ininit ko na siya. Pero ganun pa rin. Yung mille-folie din nila. Ininit ko na. Hindi katulad nung fresh na kapag kinain mo. Kasi alam ko yan Sa Roma yan ang binibili ko lagi Yung mille-folie, favorite kasi namin yan. Pag kinagat mo yun, gaganon yun, crispy. Yun hindi, makunat. Kaya, yun ang masasabi ko. And then, nakakain kami ng, yun, perfect nga ang sinabi ko doon sa Egg Benedict. Nakaka-thrill lang na itlog lang yan, pero para sa akin, malaking bagay kasi mahirap na perfect yan pagluto Yung temperature na gagawin mo pagka in-slice, yung temperature sa pagluto makikita mo pagka in-slice mo, nandun pa rin yung liquid pa rin yung egg yolk. At saka yung creamy siya na i-slide doon sa body ng egg. And then nakakain din ako ng 1 slice of tapa, 2 slice finely sliced na bacon na crispy. And then, yung fruits, sahabi ko, yan. Ano masasabi mo? Saan kinain mo ngayon? Okay lang. Contento. Because, you know, what we enjoyed much dito sa Philly breakfast buffet is that the ambience, the place where we seated, very cold, very warm ang mga tao, very accommodating. And then, we made friends with them. At saka, na-meet ko yung chef na magaling. And then, enjoyable and forgettable. Yun nga lang, na meron kami na-experience na medyo foul doon sa baba. Pero, pag-akyat naman namin dito sa 4th floor, ay nabawi naman ang mga tauhan nila dito dahil ng babait. Ganon. Ganon ang nangyari, guys. So, sana na-enjoy nyo yung breakfast natin. Breakfast namin pala. At sana na i-share ko sa inyong maigi at nakita nyo kung gaano kaganda ang Philly Hotel. Na ito ang naipakita talaga namin na with details ay itong Philly breakfast buffet nila dito sa Philly Restaurant. Wow, ang bibo-bibo. Ang daming Chinese. Grabe ang daming Chinese. Oh my God, what's that? Ha? Ano yun? Bumagsak sa normal lang. May nabagsak na tray. Wow, kala ko New Year na. Oh my God. So, that's all guys. So, let's go. Siguro, mamaya makita nyo rin kung ano yung i-update ko naman kayo kung saan. Maaga pa, kaya nagpapalipas kami ng oras dito. Kaya pasyal siguro muna kami sa baba. And then, gano'n, video-video. At taking pictures. At dito, hindi pa ako nakapicture doon pala. Wait lang. Okay, bye-bye. I will do that. Okay. So, ito na. Ito na guys, ang Philly na matagal na nating gustong puntahan dito because it's the newest hotel with a new star. This is Philly and the other one is the new star.
And the New Star is the most expensive. And, you know, it became famous because of the architecture and the engineer. They are the famous, one of the famous and the best in the country. And they did this design, and the location is, wow, overwhelming. You see that? We have all view. But the bridge, I don't know where's the bridge now. Sa Pikas yata? Wala yung bridge. Wala rito, hindi makita. Wala, hindi makita. Akala ko makita. So, eto na yun guys. And you know what? Hindi lang tayo nakapunta sa New Star. If you want, we can go sa mall. Kaya? Ha? Punta natin? Gusto mo? Dapat Because may the time New ba? Star, you know, the most expensive hotel, they say, because there is a room or area there that you will go and you can pay 700,000 lang naman per night. 700,000. Yan. Yan lang kasimple ang mga nag-check-in dito. Buti na lang hindi kami nag-check-in. Pang maramihan naman yan. Buti na lang din kami nag-check. Wow! Ang ganda niya, sexy. Wow! Beautiful. It's beautiful. Wow! Nice. Kuha ko dito. Hindi siya masyadong malalim. Wala yung bridge ano? Mga gwapo, mga always ready ang mga gwardiya namin dito. Oh my God, grabe.